guys, good morning. It's almost 11 o'clock and then kakasundo lang ng lolo't lola ni Ana sa kanya. Andun siya sa White House. White House yung tawag namin sa bahay ng lolo't lola niya. So yeah, I just got my parcel. I ordered Filipino products. So i-unbox po natin kasi exciting siya. Box po natin ito. This is from Almira Pinoy store or Filipino store dito sa Netherlands. Yan na. So, yung may-ari po ng Almira Pinoy store, siya, kagrupo ko po siya sa Filipino Mothers Group dito sa Netherlands. May Facebook group kami. So, I'm very happy na nakita ko siya doon. So, ito na. Yan! As you can see, may pansit canton. So, super happy! Ito. Ayan. So, when we were still in Cebu, ordered like pancit canton. So, that's why I got him ito. Yung yellow, yung original na pancit canton. I got 5 pieces of this one. Ano siya? 1 piece is for... Sorry, yung math ko is terrible. So anyways, I bought 5. I paid $5.75. Ayun na ang Sorry po, no, hindi po gumagana ang aking brain pagdating sa numero. And then, eto, yung kuha ko din yung calamansi flavor. Hindi ako kumuha ng maanghang because anyway, pwede ko namang lagyan to ng chili flakes. I really like. And then, may ako llanera. Kasi gusto kong mag-try ng gumawa ng leche flan. And lastly, ito lang, konti lang yung pinili ko guys, no? Kasi mahal po dito yung kasi mahal dito yung mga Filipino products. Para sa akin, mahal. So, alam nyo na, bumili din ako ng cream silk na conditioner. Ito, Dry Rescue. And also this one, Hair Fall Defense. Normally, ito yung ginagamit ko sa Pilipinas. Ever since, talaga ako, cream silk na talaga ako. I've tried different brands, pero ito talaga yung, dito talaga hiyang yung aking buhok. So, once na maubos to, mag-order na naman ako ng cream silk. Ano lang po siya, mga, magkano ba to Mga 3 euro kapin. 3 euro isa. So, yan. Yun lang. Yan lang ang ating mga pinadeliver. Sinabi ko na kay Ruth, guys, na na nag-order ako. So, sobrang excited din yun. Kasi matagal na po siyang nag-check online, pero palaging sold out yung mga Pinoy Toko or mga Pinoy shop online. So, finally, makakakain na naman kami ulit ng pancit canton. So, I think we'll have this for dinner tonight. Na ako last night, ano ba tawag doon sa Indomie na ako last night, pero I don't mind naman ako. Mag-calamansi flavor ako ng pancit canton tonight. Yes. Yung nabayaran ko po lahat-lahat, 21, 20. Dala na po ng shipping. Kasi po yung shipping, $6.95. Medyo mahal po yung shipping. Pero minsan lang din naman. So, first time ko actually magpa-deliver ng Filipino products. Ito. So, $6.95 yung shipping. Yung items lang talaga, siya, 14 euros, 25 cents. Pero nag-add ako ng almost 8 euro for the conditioner, for cream silk na conditioner. So, mga siya, almost, around 30 euro yung aking nabayaran.
Hindi ko alam magkano yung 30 euro sa Pilipinas, no? Mga 1,500 kapin. Mga 1,500 kapin. I know it sounds expensive sa atin, pero ganun po talaga dito. Mahal po talaga dito. And including shipping fee. So talagang may mahalan siya, no? Pero pag nag-crave tayo, ang tiis-tiis ganda muna tayo. Daginutonin ako siya, guys. Titipirin ko to. Basta tonight, we will have each. And then, basta. Hindi ko pa alam. Depende sa gana ni Ruth and gana ko. Pero, titipirin ko po siya. Hindi ko siya uubusin kaagad. So, yan na. Exciting. Almire Pinoy Store. I think bago po siya. Hindi ako sure, pero I think bago po siya. Super thank you. Medyo matagal na po kaming nag-aabang sa mga Pinoy Store online kung may Lucky Me, Pancit Canton, pero every time na nag-check kami online, wala, sold out or walang stock. Ganyan. So finally. Hindi ko alam kung kailan ulit kami makaka-order nito pag ubos na. Pero super happy. Thank you so much. Sis KJ Van Dyke, yung owner ng Almire Pinoy Store. So yeah, thank you. So sinend ko na yung picture sa aking mister and happy siya. So guys, kakagaling lang ni Ruth dito, nag-lunch siya. Tonight we're gonna eat the pancit canton and then magawa ako ng hot dogs din. Magluluto ba? So yung panahon, mainit siya now, pero earlier sobrang windy. Tapos medyo nag-drizzle, taligsik yung tawag sa amin. Yeah, so at the moment nasa harap ako ng computer, guys, kasi may ginagawa ako. I told Ruth gusto kong magturo ulit, and then walang pressure kasi wala masyadong pressure. I mean, there's no specific schedule that you have to follow. But you can decide anong schedule. Yung sa akin nga lang, wala pang ang specific schedule. Siguro I'll try to do it on weekends. And then yung time difference din, no, kasi yung gusto kong turuan, Japanese and Koreans. So, we'll see. No pressure. Pero, namimiss ko kasi magturo ba. Medyo matagal na din, Hindi naman masyado matagal. Mga na din. 1 year, ganyan. Paano lang ako. Extra. Sabi ko kay Ruth, gusto ko kasi magturo. I like teaching. I like English. Namimiss ko magturo. Tapusin ko muna to, guys, and I'll get back to you later. Hi guys, so yeah, naglilinis ako ng floor. Kasi si Ana kasi gumagapang na siya ba. So or naglalaro siya. Sometimes bare feet po siya, or yeah, she touches the floor. So buti na yung malinis. Hagoy. So, yeah, kakatapos ko lang dito sa sa baba. Hindi ko masyadong dinibdib yung paglilinis. Yung may mga yung may mga stains ba na, yung mga dumi na dumikit sa floor, yung kinuha ko siya. So, yeah. Next ko naman gagawin, I'm gonna wash yung mga basahan. Tapos, maglilinis po tayo ng oven namin. Yung microwave or oven ay nilinisan na dapat. So, yung pamuhok na to. Musta naman yun. Kung wala akong headband, guys, makikita yung ang super gulo kong buhok. Ito lahat yung basahan ko. Baba natin. Sama tayo sa taas, guys.
Ipakita ko na sa inyo dito yan. May ano ako, may mga dapat pa akong laban. So, may mga nilaban akong mga black. Ibang later, color naman later. So yeah, after ko maligo. So, agoy. Sabi ni Ruth, nung ano siya, bago siya bumalik ng work, galing dito for lunch. Sabi niya, wala dito si Ana. So, mag-relax ka. Sabi ko, mag-relax ako. Pero alam niyo naman yun, no? Yung mga nanay talaga siguro makaka-relate. Gusto mong mag-relax, pero pag may nakita kang, hala, may lilinisin para dito. So, maglilinis na naman ako. Agoy, relax muna tayo dito, guys. Ano pa naman, mga almost 3 p.m. So, may time pa akong mag-relax talaga. Sabi ni Ruth kanina, manood ka ng ano mo. Nandito ako sa aking vanity. Char. Manood ka ng Korean drama mo. Sabi ko, manood ako mamaya. Sa isip ko lang manonood ako, pero yan, rare. May paplansyahin po tayo. Hindi po lahat, no? Ito, mga home clothes na to. So, normally, yung t-shirt lang na kumos yung aking binaplansya. Pero ito yung mga work shirt or pants ni Ruth. So, dapat siyang, ano naman guys ha, hindi po ako inaalila ng mister ko. Kasi nasa bahay lang ako. So, marami tayong nakikita mga gawain, no? So, ayan, kaya yung mga labahin, yung linis-linis, pamamalansya, yun yung mga nagagawa ko sa bahay, magluto, ganyan, yan. Kasi nasa bahay lang naman po ako. And then, wala po yung aking anak. So, may time akong maglinis-linis. Yeah, so, gagawin ko yan tonight pagdating ni Ana and her papa can spend time with her. So, I have time to iron the clothes. Yeah. So, mag-relax muna tayo. I think I'm gonna take a bath. May binili si Ruth na yung pang ano ba? Tawag dito, bad oil. Oli ang tawag. Yung oil na pang bath. So yeah, I'll take a bath. Siguro mga half an hour. And then, after that, clean the oven. After that, mag-prepare ng punan. So yeah, salamat pala sa aking in-laws, no? Kinuha nila si Ana kanina, pinick up nila. And then, nag-walking sila. So, I can have time for myself, mag-concentrate lang sa mga gusto kong gawin sa bahay ba. Gitapulan ko guys, magimasa lang ko yung dali. Masak na, maligo na lang ko direct sa mahuman. Natatawa ako sa mother-in-law ko guys, sabi ko, kasi nga may vaccination siya, sabi ko sana maging okay after na vaccination mo, yung walang side effect, ganyan. Okay lang yung vaccination mo. Sabi niya, okay lang daw. Sabi ko, masakit ba? Sabi niya, hindi naman, pero babae ako. Alam mo na. Babae ako. Siguro, natakot siya. Pareho kami matatakotin sa injection. Ito yung knackwurst, guys. Ito siya. Nasa cans siya. So, normally, ko lang. Yung i-boil ko siya. And then, later on, lagyan ko ng kunting oil or siguro butter. And ito, nare-ready na din ako para sa ating pancit canton. At ako guys, nakaligo na po ako, hindi lang obvious. Darating na si Ruth anytime now. So, antayin na lang natin. Gusto ko pagdating niya, mainit pa yung noodles. So, antayin ko lang siya. So, yan. Kita nyo na naman ang aking no makeup look. Talagang ganito. Sa bahay lang tayo. Minsan, gusto ko mag-makeup kahit nasa bahay. Minsan, wala. Ganito lang talaga. Nakapagod din mag-makeup eh. May ako dyan. Kinuha ko yung jacket ko kasi nga malamig kanina. Tapos lumabas ako ba dun sa Gusto ko sanang yung mga weeds ba. Gusto kong mag-ibot ba. Mag-ibot og weeds. Og ka na sagbot. Yeah. But then, it was really cold earlier. So, wala na. Start nagtaligsik. So, ayun. Wala na lang. Give up na lang ako. Nane. Manang pancit canton. Oh, maakt dat je wegkwam als je schreeuwt. Ja, je maakt dat je wegkomt. Anna Banana is back. I was telling Ruth, I forgot, I vlogged. Masarap yung pancit canton kanina, finally. High five. High five. No, how long has it been since we last had pancit canton?
Panstanton? Last June, you had June? Yeah, June. June 2020, when we were still in Cebu. Yeah. That was Yeah. last time. Yeah, so finally, nakatikim na naman kami. So, unhealthy pero happy! Woo! High five! High five ko, no? Ayan, tulog na si Ana. Hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi pumunta dito yung parents ni Ruth pa. Hinatid si Ana. And then I stay sila for a bit. So yeah, let's end the vlog here now, guys. And then, nood muna kami ng TV and then matulog na. Ana's already sleeping. So yeah, please like the video if you enjoyed and subscribe if you haven't. See you sa susunod na vlog. Babush, mush, mush. Babush. Ciao. Ajax. Rich is showing off his new Ajax Oh, yeah, I do. sweater. I sweater. Babush.